Round 1. Udah pang ito yung mga station. Mabukat yan, mabukat. Okay, kumamay na sa malakin. Patilaw rin sa imo! Patilaw! Teka mo kami kasi na! Sagang! Sagang! Pasikati, pasikati. May atrasan! Sayaw-sayaw, hijab! May patasan kita, may patasan. Libahon ka naman sila! Ayaw, kaya ano ba? Ang kilid lang, kilid. Pinamili kasi ang punta mo! Ano ba kaliwag? Driver, driver. Wala pa kayo sa na? Hoy, naman na ano? Sorry na na! Time kayo! Kusog-kusog mo din yun? Kusog, pero wala pa sa original. Ano yung problema ko lang? Desigan! Hadlok na dyan! Basag-basag na! Hadlok na na! Hadlok na! Kanjawi, kanjawi. Palapita. Hadlok na nga din na! Kasi meron pa naman ka tumawa. Wal, stop. Ayaw! Kasi meron ka tumawa. Sabi na sinis mo kamo, hinis pa sinis. Hadlok din na! Hadlok na! Sabi mali mo rin ito na kung Kanjawi. Palapita. Palapita sa imo kay Parato. Wala. Batay. Seglap. Glab, wala gani ka pa yung sanaw. Puro glab. Buhay pa matukuin. Hijab yaw! Diya, sige, oy. Pwede si Jobin siya. Wala. Oh, sila kay Kapoy. Kamoy na! Wala na. Surrender na ko na siya. Wala na.
Angin, angin.